Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya kang labis ko. Magandang dilag. Esto a mí me rebota, ella te llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Esto a mí me rebota, ella te llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Palang ako'y natulong na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. Ay Junita, girl, ay Junita. Palang ako'y natulong na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. Ay Junita, girl, ay Junita. Girl, ay Junita. Palang ako'y natulong na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil ang aking nadarama. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Pela
DJ Jonel sa Gyno. You are listening to the music of Filipino Mix Love DJs. DJ Jonel sa Gyno Mix. DJ Jonel sa Gyno. Your way to DJ Jonel sa Gyno. ako DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Remix. One, two, three, one. One, two, three, one. One, two, three, one. DJ Jonel sa Gyno. Hi, hello, good morning. Good morning po sa lahat na nandyan. Parang lakas ng sound ko ah.
Ayan, binilisan ko talaga maligo, guys. Naligo ako kasi. Binilisan ko lang ba? Ayan, good morning po. Shooting Sky Mix Vlog. Si Sweet. Sir Oyi Vlogs. May love shoutout po, Sir Oyi. CCBP. Good morning, CCBP. Bakit parang pangit ang sound? Sabi ni Sir Oyi, host, di ako makatambay. Ha? Busy sa work. Next time na lang ulit. God bless. Okay lang po yun, Sir Oyi. Sis Dit, big love shout out. Parang ang sama ng lalamunan ko. Manoy Eric! Bakit parang angit ng sound ko? Manoy Eric, good morning! Sis IP, good morning, Sisi. Grace A. Castelio, good morning, Sisi. Wait lang. Ala. Kailangan ko lang mag-switch account. Kahit bagong ligo ako, guys, pero ang pawis ko, grabe. Tika lang po sa walang jacket. Ayan. Kailangan ko pang hilutin yung aking CP. Naglolo ko na naman kasi. Ano ba yan? Na all naligo. Grace A. Castillo, may love shout out. Sisi, salamat sa pagbisita sa aking bahay. Ayan, meron ka na pong jacket. Thank you so much po sa lahat ng naandyan. Salamat ng marami. Ayan, kahit bago akong ligo, guys, pinapawisan ako. Kasi nga, binilisan ko lang. Teka lang. Ayan. Salamat sa mga patamsak niyo dyan, guys. Sis Dit, Sis Grace, Sis IP, thank you. Kabsat, Love Sky, mega love shout out. Mami Sweet. Na. Ayan, salamat. Isa lang mo, isahang mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Sis Grace. Manny Nelo, good morning Sis Tres Marias at sa lahat. Good morning din po. Manny Nelo, good morning po. Ang likot ni Tres. Ayan, nasa harang pa daw si Manny Nelo. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Manny Nelo, nasa harang pa. Ayan, salamat. Puntahan ko nga yung bahay ni Sis Grace. Ayan, naubo na naman ako, my God. Ross Dar, Mix TV. Good morning po. Ayan, may jacket ka na po.
Ma'am Arceli, good morning. May love shoutout po. Sis Loving Sky, thank you sis. Madam Cascade, good morning, Madam. Tusok paharang, ayan, sabi ni Madam. Sige sis, out na ako. Iikot din sa ibang naka-live. Sige lang sis, Loving Sky Mix Vlog. Thank you sa pagbisita. Manunelo, thank you po. Madam, thank you Madam. Sis D, thank you sa paharang. Tamsak dan kapatid, sabi ni Ma'am Arcel. Sige dyan lang kayo. Ayan. Harang dan sis, sabi ni Rostar Mix TV. Thank you sisi. Salamat sa pagbisita sa aking bahay, munting bahay. Thank you so much po. You are so very welcome. Sabi ni Madam. Thank you po. Saglit lang sis, alis saglit. Magpa-gas lang. Okay sisi, ingat kayo dyan. Sis Tit, thank you so much. Sis Sweet. Asan si Sis Sweet? Ayan, dito lang ako, sakit mata ko. Ayan, bakit? Kasi masakit yung mata mo. Anong ginawa mo dyan? Ano yung pinanood mo? Naubo ako, sis. Thank you po sa lahat na naandyan. 9 million viewers. Salamat po. 9. 9 ba? Or 6? Si Sir Oyi pala kung dumaan. Sir Oyi Vlogs. This is DP. Kinig lang sis, kuskus pa. Ayan. Salamat sis Rosdar, Mix TV. Thank you so much. Teka lang, ilista ko muna yung mga bahay nyo ha. Yung mga pangalan para maya, mapuntahan ko din. Saan ko to nakadikitan si sis, Grace Castillo? Salamat po, Ma'am Arceli. Thank you so much po. Manoy Nelo. Rostor. Chef Darwan. Hello po, sir. Chefy, thank you. Gusto dyan. Kay Ma'am Maylin kahapon. Ayan. Ganun ba? Makakalimutin kasi ako. Nakalimutan ko na kung saan. Sino to? Si Chef Darwan. Mega love shoutout po. At Manessa Ultra Candy Vlogs. So beautiful. Thank you po. Salamat. Ililista ko po yung mga pumasok para mamaya. Maanahan ko din po. Masuklian ba? Chefy, sabi ni si Sweet. Good morning po sa lahat. Salamat. Manessa.
haba ng ng pangalan ni Sir Chef Darwan. Antok pa ako, Lola. Bidi-bidi lang. Ayan, sige. Matulog ka muna dyan. Sis IP, Sir Chefy. Sabi ni Sis IP. Matulog ka daw muna, sabi ni Sis Sweet. Sana all sweet. Binilisan ko lang maligo. Kasi nakita ko alas 9, 30 kanina. 9:30 kanina. Di pa nga ako nakapagsuklay. Salamat sa paharang, Sis IT. Thank you so much. Ano daw? Ayan. Hindi ko mapuntahan si Sis Rostar kasi naghahang na naman ang city ko. Ano ba yan? Kailangan na talaga magpapalit. Bumili ng bago. Madam, salamat po, Madam, sa patambay. Anong oras na po dyan, Madam Cascade? Thank you po sa lahat na andyan. Thank you so much. Sino po ba yung may mga upcoming premiere dyan? Pakibaba nyo, guys. Para matangsakan natin. Bakit hindi ako comment sa short video? Hindi ako makapagbakas. Bakit? Kanina doon kay Mami, hindi ako makapagbakas kasi bakit ganito? Walang Hindi ako makaiwan ng bakas. Sweet, na-try mo na ba sa short video? Bakit hindi ako makapag-iwan ng bakas? Hindi ako makapag-type. Bakit ganon? Wala. Kay Mami kanina nag-ano sana ako doon sa mga short video niya. Pero hindi ako makapag-iwan ng bakas. Bakit ganon?
problema na naman. Ang aking... Ganyan din ba sa'yo? Ganyan din ako need na natin itapon ng CP. Oo sis, kasi kanina pumunta ako kay madam. Kay mami pala, kay mami. Tapos nanood ako ng mga short video. Hindi ako makapag-iwan ng bakas. Bakit ganon? Okay lang Sisi. Ayan, salamat Sisi Rosdarmex TV. Andun ako sa short video, pero hindi ako makapag-iwan ng bakas. Bakit ganon? Sa mga long vids, ayaw din sa akin. Bakit ganon? Kanina umaga ko lang napansin doon kay Mami, Groovy. Naghang lang? Hindi Sisi. Hindi siya naghang. Ewan ko ba? Bakit ganon? Kahit dito sa isa, dalawang na. Kahit sa sunod mo na bisitahin, kubo ko, no problem. Ayan, Sisi, salamat. Ayan guys, i-go to channel nyo na lang si Sisi's Rostar Mix TV guys. Ito si Sis IP, mahilig yan mandikit. Sis, dikitan nyo si Sis Rostar. Ewan ko ba? Kailangan na natin bang itapon ang ating mga CP? Ewan ko kasi sa akin naghang ang keyboard. Kaya di makakomment. Nanilip si Sweet ng kapitbahay. Nanilip. Lipat-lipat lang ako kung saan pwede magbakas. Oo nga sis, nagpunta ako sa ibang pero hindi rin. Kaninang umaga ko lang to napansin. Nanood ako ng mga video ni Mami kanina. Pero ayaw talaga. May time na pwede sa iba. Sinilip ko lagi si Ma'am Dit, yung crush ko, kaya sakit mata ko, ma'am. Sino na naman yon sis? Sweet. Parang hindi nag-live ngayon si Sir, yung nagpapasaya sa iyo. Hindi siya nag-live ngayon ata. Hindi mo pintahan sis, Sweet. Yung nagpapasaya yung nagpapasaya ng araw mo ba? Huwag daw ako maingay. Hindi ko naman sinabi yung pangalan. Baba kayo ng mga bahay niyo dyan. Kasi naghahang ang CP ko. Hindi ako makababa ng mga link. Di nag-live yung nagpapasaya sa umaga ko. Oo nga parang hindi ko rin nakita. Ang laki ng bahay ni Ma'am Grace. 28? Grabe. Sana all. Sana all na lang. Ayan. Sabi ni Sis Rose Darmix TV, need mo tapusin ang video. Oo, sis. Kahit sis sa short video, bakit ganon? Hindi makapag-iwan ng bakas. Hindi makapag-comment. Kumakati yung lalamunan ko. Kailangan ko na naman ata magkape. Kahit dito kay Ma'am Grace, hindi rin ako makapag-iwan. Napapanood ko lang siya. Natamsakan ko lang. Ano nang mangyayari? Agoy, wag mainip kasi sis. Puntahan mo na.
Kahit sa mga short videos sis, hindi ako nakakapag-iwan ng bakas. Bakit ganon? Ayaw talaga eh. Bakit ka tumatawa sis, ano, sweet? Bakit ka natawa dyan? Aragoy. Itapon na natin ang mga sipi natin sis. Hindi naman naghahangtong sa akin ah. Naglolo ko. Try ko nga tong kay sis, ano, kay sis Dit. Dito sa isang CP, pwede. Nakakapag-iwan ng bakas. DJ Boyet, Tube Idol. Nakalive pala si Mama Juliet. Sabay kami. Minsan sa Signal CC, ayan, siguro sis, ganun. Oo, ganun din yung ginawa ko kay sis, kay sis Dit. Heart lang din yung inano ko. Kasi kapag sa magsusulat, ayaw. Doon lang sa emojis. Oo nga no, bakit ganun? Ala, na-overuse na yung ating mga CP. Ang ating mga gadgets. Kailangan ng palitan. Agoy, wag manilip kasi sis, puntahan mo na. Ma'am Arceli, thank you so much po. Naka-live din pala si Mama Juliet. Dapat kahapon yung live niya. Ayan, may binabang si Ma'am Arceli, guys. Patamsak po. Wala akong pang support kay Mama Juliet. Ayan, tusok na po Ma'am Arceli sa iyong upcoming premiere. Kahit dito kay Ma'am Arceli, inano ko lang, heart lang din kasi ayaw mag-type. Yung CP ko, gumagalaw siya kapag emojis lang. Kawawa na mga CP natin. Ano yun? Kastigado? Need na magsisahod ng makabili ng bagong CP. Ayan, sa akin, Sisi, akala ko, puno na sa labas. Pero pagdating doon sa may Google AdSense, hindi pa siya puno yung revenue ko. Meron pang $8 na kailangan para mapunuan ba. Ayan, kailangan na talaga.
Grabe, no? Ako, 3 CP yung nagluluko na ngayon. Iniingatan ko tong pang-vlog ko talaga. Kaya lang, nakikiano na eh. Nakikisabayan na rin. Naghahang na rin minsan. Hello po, Sir Pang! Sir Pangkas TV, may love shoutout po. Kamusta po, sir? Nakatambay lang, nakatambay kay Mama Juliet. Ika pa, Ma'am Arceli, marami kang pang dyan, pang tambay. DJ na sa drive, punta work. Ayan. Salamat po, Sir Pang, sa pagbisita. Salamat po. Ingat po sa pagda-drive. Guys, patamsak po sa upcoming premiere ni Ma'am Arceli. Salamat po, sir, sa patamsak. Salamat. Tamsak 11 daw po, Ma'am Arceli, sabi ni Sir Pangkas TV. Ami Jimenez, may love shout out. Sisi, Tamsak Sisi, salamat. Salamat po sa patamsak. May love shout out, everyone. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, Sis Ami. Sis IP, thank you. Wala po ba kayo dyan mga upcoming premiere? Ayan, ang din ng bahay ni Sis Ami, oh. Mansion din. 15K. Sana all. How to be you po, Sis Ami. Ano yung ginawa mo? Di rin ako makapag-comment dito sa short video ni Sis Ami, oh. Di rin ako makapag-iwan ng bakas. Tamsak lang talaga. Agoy! Bakit ganito? Magandang dilag, kuko yung nabihag. Wala nang hinanay, ligaya at labis. Ayan, ilista ko sis yung pangalan mo para mamaya mabalikan kita. Kasi ngayon ayaw pumilos ng aking CP. Nagluloko. Magandang dilag, Sis Ami. Thank you so much po sa lahat ng naandyan. bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tanaw kita, para bang
Hello po, Sir Niels, TV official. Mega love shoutout po. Mega love shoutout, Ludes. Ayan. Kumusta po, Sir Niels? Ganda ng bakuran nyo. Ayan, opo. Diyan po yan sa harap ng bahay. Kaninang umaga, kasi umulan yung isang araw, binilisan ko mag-garden kaninang umaga. Yan o, nandiyan pa nga yung asarol. Tinaniman ko ng radish. Salamat po, Sir Nel, sa bisita ulit sa aking bahay. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ayan, ilista ko si Sir Neil. Kasi hindi ako, Sir Neil, makapag-iwan ng bakas sa mga video nyo ngayon. Mamaya na lang po, after ng live ko, manood ako. Kasi nagluluko ang aking CP. Naghahahang. Nagtamsak lang po ako doon sa Iloilo International Airport. Ayaw makisama ng gadgets ng aking CP. Nagluloko lagi. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno. Salamat. Salamat, si Sweet. Naiinis ako sa CP ko. Ayaw gumalaw. Dalawang CP. Parehas nagluluko. Hindi ako makapagbaba ng mga nyo dyan. Tapos hindi rin ako makapag-iwan ng bakas doon sa kahit short video. Ayaw. Ano ba? Gyno Remix. Bakit ganito? Kailangan bumili na tayo ng lapi. DJ Jonel sa Gyno. Wala ako pambili. Ayan, parehas tayo. Kailangan ko munang buminta ng 1 hektaryang lupa. Kaya yung bibili, no? Bibinta ko muna. Bawasan ko muna yung 6 na hektarya doon sa kabila. Bawasan ko muna ng 1. 1 hektar. Ah. Sino kaya yung bibili dyan, sis? Deal mo nga.
Ayaw eh. Bakante tong isa kong CP. Gusto ko manood sa mga video niyo dyan. Kaya lang, ayaw naman. Ayaw mag-go to channel. Diba? Ang sarap itapon. Basag na nga to eh. Kasi tinapon ko talaga to. Hinampas ko doon sa kanto. DJ Jonel sa Gyno. Kaya natuluyan. Natuluyan maghang. Tinupak si Tres. Ayan tuloy. Wala tayong magawa dito. Ililista ko lang yung mga pangalan nyo. Ha? Thank you po. Salamat sa 9 viewers na nandyan. Salamat po. Bakit? Bakit ang ingay? Hi, Sir Kapulong. Hello po, sir. Kumusta? Hindi ko na nabibisita yung ano mo, Sir Kapulong. Parang nagno-notif sa akin kapag may ano kayo. Kantahan. Bakit ganon? Kumusta po, Sir? Ate, Tres Maria, sabi ni Sir Kapulong. Nag-love shout out. Nag-love shout out po dyan sa'yo, Sir. Kumusta? Salamat sa pagbisita, Sir Kapulong. Wala kang ano dyan, Sir Kapulong? Upcoming event? Or live nyo? Hindi na muna ako nagkakanta sa channel DJ ko eh. Jonel sa Gyno. Puro lang ako podcast. Bakit? Parang nagluloko ang aking PA. Ang ingay. Ayan, may binabang link si Sir Kapulong, guys. Patamsak po. Sa channel ako ni Roxy. Nagtatambay, dikitan mo to. Hihi. Sige po, sige. Ayan guys, mayroong binabang ano si Sir Kapulong. Dikitan nyo to guys. Magaling to kumanta. Suklian ko kayo maya. Yan. Pagising niya, iwan lang ng bakas. Guys, dikitan niyo po yung binabang link ni Sir Kapulong. Dikitan natin. Bakit lumalabas dito sa akin si ano? Bakit ibang bahay yung lumalabas dito, sir? Ano? Bakit iba? Bakit parang iba yung lumalabas dito sa akin? Ayan, okay na. Nagluloko talaga ang CP ko. Grabe talaga ang CP ko. Nagluloko. Ayan, si Roxy. Dito muna ako manood sa kanyang intro.
Ayan, dikit na po, Sir Kapulong. Ayan, nag-iwan ako ng bakas from Kapulong. Nilagay ko. Tsaka isa pa, meron ako may akyatan na upcoming cast. Baka pwede na din patamsak. Okay lang yan, Sir Kapulong. Sana all laging umakyat. Salamat sa paharang, si Sweet. Ano na ako dito? Dikit na ako dito kay Sir Dapper. Dapper PH. Tusok 292. Ayan, tusok na po. Kapatid Panalo, may love shout out kapatid. Salamat. Guys, paano po? Padikit po doon sa binabang link ni Sir Kapulong, guys. Mga sisi, ikitan nyo yung binaba ni Sir Kapulong na link. Yung mahilig dyan tumambay sa may mga kantahan, pwede kayong pumunta dyan kay Sir Kapulong. Magaling niyang kumanta. Salamat kapatid Panalo, Ma'am Arceli. Salamat po. Sis Ina. Ina Vlog. Mega love shout out. Sis Tamsak. Salamat sa patamsak, Sis Ina. Ayan, salamat si Sweet. Dan tasak na, Dana Tres. Ayan, yung dalawa sis na binaba niya. Ito pa yung isa. Yung mahilig makitambay dyan, manood ng kantahan ba? Tambay kayo dito sa kay Sir Kapulong. Thanks po. Ayan. You're welcome po, Sir Kapulong. Yap. Yap, dalawa. Ayan. Salamat, si Sweet. 14 Eyes, may love shout out po. Salamat. Salamat po sa pagbisita sa bahay ni Tres M. Ayan, Dan Connect, Sir Kapulong. Sabi ni Sis Ilukanang Pobre. Ayan. Thank you, Sisi. Oo, pag meron po, open mic, akyat. Akyat lang kayo. Ayan lang. Yan lang, Sir Kapulong. Hindi kami marunong kumanta. Marunong lang kami kumanta sa mga bahay-bahay namin. Pero kapag sa iba na, grabe yung takot namin dyan. Baka sipain pababa. Hindi pang malakasan yung mga boses namin. Salamat Sis IP. Salamat po sa mga dumikit sa binabang link ni Sir Kapulong. Ayan. Thank you so much po.
Naman, basta enjoy lang. Pag pag mga kantahan. Ayan. Dantin, ayan. Thank you, Sisi. Sisi IP, salamat. Sino pa ba yung may mga upcoming premiere dyan, guys? Mga sis. Baba nyo niya kahit short video. Dan connect na daw kay Ilocanang Pobre. Ayan, sabi ni Sir Kapulong. Ayan, thank you so much, Sir Kapulong. Sis Ina, thank you. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni kapatid Panalo, ito si Panalo Pitmalot TV. Salamat kapatid. Thank you so much po. Ingat sa pagdadrive. Nasa ano ka na po dyan? Nasa trabaho na. Kapatid Panalo. Si Sina, nakalive pala si Mama Juliet. Wala akong pantambay. I-replay ko na lang mamaya yung live niya. Lupain mo ba yan, Tres Maras? Ganda ng harden nyo. Opo, sir, Kapulong. Buti na lang nga umulan. Kapag umulan, ang bilis mag-green yung mga halaman, yung mga damo dyan. Dati, kulay brown yan. Sunog na sunog sa init ng araw. Mabisa talaga yung ulan, no? Kasi kapag umulan, talaga, ang ganda ng epekto ng ulan sa mga tanim. Ma'am, Sis Richie, thank you so much. Salamat sa paharang. Miss Ina, may love shout out. Sabi ni Sis Ilocanang Pobre, ayan. Mukhang mapresko nga sa lugar nyo. Opo, mapresko naman. Sariwa yung hangin. Walang mga usok ng sasakyan. Kasi medyo malayo din po kami sa madistansya ba. Malayo sa Kabihasnan, Sir Kapulong. Hindi na kidlat lang yung nakakarating. Kapatid Panalo, sabi ni Sis IP, tambay, nagtitiklop lang sis, sabi ni Sis Dit. Sis Richie, thank you so much. Ma'am Araceli, sabi ni Sis IP. Dan Connect at Richie, sabi ni Sir Kapulong. Ayan, salamat Sir Kapulong sa pagsukli dyan at pagdikit. Thank you po. Thank you sa lahat na naandyan. Big love shout out, Ilocanang Pobre. Good morning, sabi ni Ma'am Araceli. Agoy.
Hello po, Sir Walbor. Salamat sa paharang, Sir Walbor. Hi po, Ma'am Host. Mega love shoutout po sa lahat. Sabi ni Sir Walbor. Good morning po, Sir Walbor. Di pa yun nag-lunch. Tres Marias. Hindi pa po. Oo nga, alas 11 na pala. Maya-maya pa, Sir Kapulong. Bago ako nag-live, kumain naman ako ng almusal. Medyo marami-rami. Hanggang ano na, lunch na yon. Dito ako sa bahay mo, Sis Richie. Sunday play day. Lagi nga ako minsan nalilipasan ng kain kapag nagla-live ako kasi alanganin eh, alas 10 hanggang alauna. 3 hours yung live ko kasi. Ganda po ng background niyo, ma'am. Ayan. Yan po ay nasa harap ng bahay. Ayan, Sir Walbor, kaninang umaga, ang bilis ko dyan mikos-mikos. Nag-garden ako. Nag-garden ako dyan kanina. Tanim ako ng radish. Kasi nga, di ba, umulan ng isang araw. Binilisan ko lang. Yung sa harap, yung na yan. Tinaniman ko ng radish. Madam, thank you po, Madam, sa paharang at pa-BG-BG dyan. Madam Cascade, salamat. Salamat po, Sir Walbor. Thank you po sa support, sa pagtambay. Thank you so much po. DJ Boyet, Tube Idol. Boss Walbor, may love shout out kapatid from Kapatid Panalo. Ayan, salamat po. Madam Cascade, may love shout out kapatid. Sabi ni Kapatid Panalo. Salamat, Sis Sweet and Sis IP. Thank you. Hi, Lods. Torogi. May love shout out. May love shout out po sa lahat. Sabi ni Sir ni Lods Torogi Vlog. Ayan. May love shout out din sa iyo, Lods Torogi. Salamat, Lods, sa pabisita. Kailan ka magla-live?
Sir Kapulong, thank you so much. Boss Torogi, mega love shout out. Sabi ni Sis IP. Boss Ilocanang pobre. Ayan, sabi naman ni Sir ni Lods Torogi. DJ Boyet, Tube Idol. Thank you po sa lahat ng nakabidyo dyan at sa lahat ng nag-stay sa aking live. Thank you so much po sa pagsama kay Tres. Kahit si Tres ay hindi makapagyaw ng maayos. Sis Ina, thank you so much. Sis Ina Vlog, salamat. Sis IP, wala kayong mga upcoming premiere dyan? Ibaba nyo na mga sis. Di ako makapagbaba eh. Nagluluko nga eh. Panayhang ng city ko. DJ Boyet, Tube Idol. Ayan, nagbaba si Sis Ina. Ayan. Ito yung hinihintay ko, yung magbababa kayo dyan ng mga link nyo. Para isasabit ko na lang ba? Ika lang, bakit ayaw masabit? Ayan, patusok po sa binabang link ni Sis Ina. Wala sis, kasi bihira lang. Ayun, wala. Bihira lang mag-live. Ayan, oo nga. Bakit bihira ka mag-live, Sis IT? Ayan, patamsak po sa binabang link ni Sis Ina. Upcoming premiere. Bukas to. Tusok 40. Ako dito, sis. Kaluka, bakit na ano yan si Sis Ina, no? Yung main channel niya, na-block ko daw. Ako ba talaga sis naka-block? Parang wala akong alam dun, ah. Di ko alam, bakit? Ang dami ko nang nabablock na wala akong alam. Una, si Sir Bert. Sunod, sino yun? Di ko alam kung si Sir Nidagbal, ako yung naka-block sa kanya or siya. Parang siya yung naka-block sa akin. Dalawang account ko, yung Tres Maria second ko at saka si Main. Parang galit sa akin si Sir Nidagbal eh. Kasi once na gumamit ako ng isang ninja, pag pumasok ako sa live niya, hindi niya ako pinapansin. Kasi tinulungan ako noon sa bananas ko, yung 200, yung pang ano dyan, pang 200 dyan. Tinulungan niya ako paano makaano. Kaya lang, bakit ganon? Hindi ko alam. Yung CP ko kasi, panay yung loko. Nagluloko ng kusa. Tumatawag to ng kusa, yung CP ko. Nag-call ng wala akong alam. Kaya yung mga tinatawagan talaga natataranta. Nagbi-video call na wala ang kaalam-alam yung may-ari. Ayan, may sinasabi dito si Lods Torogi, oh. Bihira mag-live kasi ayaw niya mamuni agad. Ganun ba yun?
Tulungan mo kasi, ano, Sir Lods, tulungan mo magsalang ng kanyang live. Yung live niya. Salang mo. Sis IP, may love shout out. Sabi ni Sis Ina, napikit mata ko sis habang nagdudot-dot. Grabe anto ko. Bakit? Saan ka nakipagsayawan kagabi? Sis Ina, nakikantahan ka pa ata kagabi, Sis Ina. Kagabi, hindi na ako naka-support ng maayos kagabi kasi nga yung CP ko nagahang. Kaya di ako MOA. Ano yun? Dito ako sa MOA. Shout out. Dan Sis Ina, sabi ni Dan Miss Ina, sabi ni Sis IP. Ma'am Sweet, sabi ni Lods Torogi, Sir Kapolong, salamat po sa pag-stay. Salamat po. Ma'am Ina, may love shout out po. Sabi ni Lods Torogi, Sir Torogi, may love shout out. Bro Kapolong, ayan. Kilala mo ba yan, Lods Torogi, si Sir Kapolong? Magaling din niyang kumanta, di ba? Katulad mo rin. Di ka ba naakyat sa live niya minsan? IP, mana ka sa akin. Ayan. Dalawa na kayo din natamad mag-live. Sis Sweet. Panalo, Pitmalove, bro, idol. Sir Torogi, late ko na nabasa, sakit mata ko eh. Yung alin ba? Yung nabasa mo. Kapatid Panalo, salamat. Ma'am Dit, may love shout out from Torogi Vlog. Madami kasi alaga. Tas rush work, mahirap kaya maghati sa oras. Yun nga lang sis IP, yun ang mahirap kapag may trabaho, di ba? Nga na andito lang sa bahay pero sunod-sunod yung natataranta din ako kapag malapit na ako mag-live. Nakadikit na ako sa iyo, Sir Torogi Vlog, sabi ni Sir Kapolong. Magaling siya kanta idol, kaboses niya Lods. Ano yun? Magaling siya kumanta, idol ko, boses niya Lods. Oo, magaling niya kumanta. Si Sir Kapolong. Minsan, dati natambay din ako sa live niya. Kaya lang, hating gabi na. Hating gabi na minsan sila. Kasi ang dami nila sa taas. Sunod-sunod. Ayan, may binabang bahay din si Sis Erici, guys. Katamsa ko sa binabang link ni Sis Erici. Ayan, puntahan nga natin. Ayan, tusok 3. Tusok na ako, Sis Erici. Ano yun? Tagal ko mamuni, Tres, kasi ayaw ko pa mamuni dati. Ayan. Choice mo pala, no? Kung gusto mamuni agad or ayaw mo. Ako naman, gustong-gusto ko mamuni agad kasi nga sayang ng load ko dati. Naglo-load ako Giga 50 or Giga 300 para makapag-upload tapos para makapangisda. Kaya talagang pinagpuyatan ko din para mamuni ako agad. Nagtatambay ako doon. Minsan naakyat ako sa sanga ng pili. Kasi di ba doon sa bahay namin sa baba, sa Tres Marias Farm talaga namin na isa. Mahirap yung signal doon. Wala akong wifi katulad dito. Doon, yung gamit ko talaga doon, 300, 50, ganon. Tapos pa na yung pangisda ko, inaabot ako ng hating gabi. Minsan nasa taas ako ng aming owner jeep. Tapos maraming mga paniki. Salamat, Lods Kapolong. OTW na, sabi ni Lods Torogi Vlog. Ayan, paano po? Padikit din po, patamsak din. Sabi ng link ni Sis Erici, guys. Lab ako ni Madam Chai, kaya kinukulit ako na mag-upload, pero di ako nag-live.
Yun lang. Dating dikit bro, kapulong, sabi ni Lods Torogi. Maluoy sa tusok mga lalabs. Ayan, tusukin nyo na si ano. Pinalitan ko na Loy, si Sis Ina. Mga loves, tusukin nyo si Sis Ina. Ayan oh. Maluoy daw kayo. Ayan, pinalitan ko na tuloy. Pinalit ko si ano, si Sis Richie. Tusok na ako dun, sis. Sis Ina, tusok na ako doon. Ika lang. Tusok ko ulit ito si May. Tumusok lang doon si ano eh. Ang dami ng tusok, sis ah. Tusok 41 na ako dito oh. Tingnan mo nga to, sis, kung mababasa mo tong main ko. Wala stick, no? Bakit kasi na-block ka na wala akong alam. Linak ka ng CP ko na wala akong alam. Baka mamaya, maubos ko sis yung mga ano, timburiring. Maubos ko ka, black. Just me, yung marimar. Natatakot na ako gumamit ng main ko kapag nag-attend sa live or premiere. Ayan o, tusok na, tapos ayaw na bumalik ng CP ko sa dati. Hang na naman siya. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaalib. Sabi ni Sis Ina, old friend ko yan si Sir Kapulong. Ayan. BGBD lang kapatid. Sabi ni kapatid Panalo. Ayan. Ina, ano ang main mo? Ano main mo pala? Ano? Ina vlog. Yan o, Sir Kapulong. Meron siya dyan binabang link. Si Sis Ina. O diba? Ayaw na bumalik sa dati yung ano ko CP. Shouty sa lahat, katapos lang magtiklop, sabi ni Sis Dit. Busy ako dati mag-support, kaya ayaw ko mamuni. Just me, yung marimar. Ayaw mo talaga mamuni. Ma'am Arceli, salamat po. Sabi ni Sis Dit, Rogi. Prepared ko mag-co-host muna ako sa podcast ni Ty Dapper. Busy muna mga kapatid. Ayan. Salamat, Sir Kapulong. Salamat. Ina, shouty. Sabi ni Sweet, Ma'am Dit, tapos ka na matiklop, punta na sa makulay na buhay. Tapos na ako tumusok sa gilid. Dan sa nakapin, ayan. Salamat po sa ano nyo dyan. Sa pagtusok nyo dyan. Yung kay Sis Ina, mga loves, yung hindi pa dyan nakatusok sa upcoming premiere ni Sis Ina, naanin pa po ata. Paano na lang? Mga sisi, yung hindi pa nakatusok dyan kay Sis Ina. Hello sa lahat, sabi ni Jerry Boy Adventure. Sino to si Jerry Boy Adventure? Hello po Sir Jerry, may love shout out. Hindi ba to si Manoy Jerry? 172 pa lang ang ano mo, Sir Jerry? Yung bananas mo? Ito po ba yung main channel mo, Sir Jerry? Baby pa? Pero ano na, dating dikit na ako dito, Sir Jerry. Jerry Boy. Dating tusok na po ako dito ay dating dikit na. Teka lang, puntahan ko muna tong short bed. Uy, love our mother nature. Ang daming basura. Hindi talaga ako makapag-iwan ng ano, baka sa short video. Bakit ganon? Umagat, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Guys, dikitan niyo po si Sir ano. Magbaba ka nga ng link dyan, Sir Jerry Boy. Jerry Boy. Baby pa yung bahay niya.
Tres, pakitusok ako. Haha. Saan kita tusukin? Tika lang. Hirapan naman ako maghanap ng musis, si sweet. Yung bittersweet mo dyan. Nahirapan ako hanapin. Iba yung mga lumalabas. Ano nga yung karugtong nun? 37 ba? CJ Jonel sa Gyno. Ayan. Sipagan mo lang po, Sir Jerry Boy, makipagdikitan dyan. Lalo na sa ikaw na po yung mauna makipagdikitan. Mag-iwan ka lang po ng bakas para masuklian ka nila. Para po umangat yung mo. Yung bahay mo ba? Ayan. Ayan na si Bittersweet. Bittersweet. Si Bittersweet, ayan po yung bahay niya. Ayan ay main. Naka-charge kasi to. Ayan. Sana all may sahod sa amo, boss. Ilocanang pobre. Ayan. Ayan, may binaba na rin pong bahay dyan si Sir Jerry. Madikit po. Excuse me po. Naubo a catch. Tika lang si Sweet ha. Ito muna isabit ko si Sir Jerry. CJ Jonel. Sakit ulo ko. Tika lang sis. Ayan yung may mga extra po dyan. Extra. Extrang banana. Pa Sa Gyno. ayuda po kay Sir Jerry. Kaya lang, parang hindi ngayon dumidikit yung mga ninja ba? Main to main lang tayo ngayon siguro. Wait lang sisi ha, sisi Bittersweet. Ayan, idikit ko po to sa user si Tres M. Dizon ko. Legit naman to kasi may mga bananas na rin tong dikit at saka mga upload. Jonel sa Gyno. Dikit na rin pala to eh. The second to ko. Dikit na rin pala to, sir. CJ Jonel sa Gyno. Remix. Buti ka pa sis Dit, nakapag iwan ka ng bakas dito kay Sir Jerry. Bakit ako, yung main ko ayaw mag-iwan ng bakas? Pero itong second account ko, nakakapag-iwan naman. CJ Jonel sa Gyno. Remix. Yan na Tres, pakitusok. Bustorogi, ano yun? Okay lang, I can wait forever. I can. Akala ko I can't. Parang kanta yun ah. Sana all boss, Ilocana. Sabi ni Lods Torogi. Oy mga lalabs, dikitan nyo si Sir Jerry Boy. Sir Jerry Boy, sipagan mo sir yung pakikipagdikitan mo. Pumunta ka sa may mga live, lalo yung maraming tao. Tapos mag-stay ka doon, makipagdikitan ka doon. Huwag kang aalis basta-basta. Ayan, Sir Jerry Boy. Ayan, na daw sa iyo si Sis Ina Ina Vlog. Dikitan mo po yung binaba niyang link. Yan po yung bahay niya ni Sis Ina Ina Vlog. Dan sa nakapin, sabi ni Sweet. Kaibigan pala ako ni Cusinera Hardenera Sis. Ayan. Bakit alam mo? Kapatid ko yun, Katres Marias ko yun, Sir Jerry Boy. Kilala mo siya? Si Cusinera Hardenera sa FB? Siya yung ko, Katres Marias, ka Dos Hermanes ko. I know eh.
Ayan. Yup. Friend kayo sa FB? Na-follow mo na ba ako doon, Sir Jerry Boy? Mabuti, di copyright yung upload you, Jerry Boy. Dan Inay. Sino si Inay? Si Sis Ina ba? Sir Kapulong, salamat ng marami. Hindi ko kasi madala main ko dito. Hindi nakikita kaya ninja lang gamit ko. Oo nga eh. Parang na-block ko ata si Sis Ina. Na-block ko na wala akong alam. Ayan. Ka-FB ko siya. Ano yung pangalan mo doon, Sir Jerry Boy, sa FB? Bakit wala akong nakikita doon na Jerry Boy? Hindi ko sure. Ina pala. Ayan. Padikit dahin po dyan sa binabang link. This is Bittersweet. Palitan ko na yung bahay mo, Sir Jerry Boy. Guys, nadikitan nyo na po ba si Sir Jerry Boy? Padikit naman po kasi baby pa siya. Baby pa siya. Maawa kayo. Dan kay Kapulong. Ayan. Mag-iwan ka lang ng bakas, Manoy. Sir Jerry, mag-iwan ka lang ng bakas sa mga dinidikitan mo para masundan ka nila pabalik. Masuklian ka ba? Yan. Tapos Manoy Jerry talaga. Naalala ko si Manoy Jerry, yung kapatid ni Sis Ina. Tapos Sir Jerry Boy, magpunta ka dyan kay Sis Ina kapag hapon, mga for 30 ba sis, ikaw nagla-live. Every Tuesday, Thursday, and Saturday. Tsaka kay Sis Ina Vlog. Kasi maraming taong napunta sa live niya, pwede kang makipagdikitan dyan. Ayan, sabi ni Sis Ina, Sir Jerry, kung seryoso ka po sa YT, di pwede po yun, upload mo, Rios yun. Kasi dami may upload nung upload mo po. Sir Jerry Boy, kung seryoso ka po sa YT, di pwede po yung upload mo. Rios yun. Kasi dami may upload nung upload mo po. For concern na. Ayan. Sabi ni Sis Ina, Manoy Jerry, huwag kang gumamit ng mga Rios, content. Tama ba, Sis Ina? Yung in-upload na ng iba, tapos kukunin mo din, tapos i-upload mo, di pwede yun. Mapapalo ka ni Lolo. Kailangan mga original lang, mga sarili mong video. Ganun. Madam Cascade, thank you so much. Sabi ni Sis Dit, Madam Cascade. Thank you, Madam. Manoy Jerry, naandyan ka pa ba? Basahin mo yung sinabi dyan ni Sis Ina Vlog. Kahit sa FB din, di ba sis, bawal din gumamit ng Rios content. Ako nga di ko alam, yung ko sa long form video ko, may mga ads na yon sa FB. Pero parang nawala kasi nung gumamit ako ng background music, masen sa FB. Masilan sa FB gumamit ng BGM. Parang nawala yung ads ko dun sa FB. Inday. Inday. Harang, Dantam Success, kagising lang. May love shout out, Madam, Ma'am Dit, Dan Inday. Excuse me po. Ba yan? Pati yung lalamunan ko. Sir Jerry, hindi iyan yung main channel ni Inday. Ni Inday. Teka lang, isabit ko muna yung bahay ni Bittersweet. Asa na yun? Patusok po sa nakasabit. Tusukin niyo po si Bittersweet. Kahit yan ay bitter na, sweet pa rin. Sis Jan Emily, hello Sisi. Good morning.
Ayan, salamat sa mga paharang niyo dyan. Thank you so much. Sana all, may ano ka pala sis, ano, sana all, may coming premiere. Ang ganda ng dagat, oh. Saan to sis? Bittersweet. Saan tong lugar? Madam Cascade, big love shout out po from Sis Ina, Ma'am Inday, sabi ni Sis Jan. Sis Inday Mirna, big love shout out, sabi ni Sis Ina in a vlog. Sis Jan Emily, sabi ni Sis Dit. Harang, Sis Jan Emily, big love shout out, sabi ni Sis Ina. Dantams uli. Ayan, salamat Sis Inday Mirna. Ano ba yan? Sis Inday, Sis Ina, big love shout out. Ito na ang main ko. Ayan. Sir Jerry, iyan na po yung main ni Sis Inday Mirna, ni Inday. Sir Kapolong, thank you so much. Sis Jan, thank you. Sweet video donation yan from Australia. Oh, sana all. From Australia. Buti sis, kapag pinasa sa'yo, malinaw pa rin yung video. Minsan, di ba, kapag pinapasa, medyo malabo na siya. Dan sa nakapin, Madam Sweet. Natusukan ko na siya sis, pero ayaw naman ayaw mag-type na naman ng keyboard. Kailangan na naman, hilot-hilutin ko ba? Dan Bittersweet, pang-apat na tusok, sabi ni Sis Ina, Madam Inday. Excuse me po. Dan Sweet, ayan. Thanks, Ma'am Ina. May binaba dyan si Sis Ina, patusok din mga loves. Ayan o. Oh. Si Jerry Boy ba? Wala na. Yung hindi pa po tumusok kay Sis Ina, patusukan. Sa kanyang upcoming premiere, andyan, nasa unahan na. Ayan. Tusukin ko ulit dito sa aking mail. Ako sis, ayaw gumalaw ng aking keypad. Natuso ko na yan. Hindi ako makapag-comment. Color key. Si Emily. And na pala si Mama Juliet. Tinulugan ko kasi. Endeb na ba? Then Sis Ina sa premiere. Sabi ni Sis Inday Mirna. Ikot sis. Sino na ikot ako? Hala. Baka nag-burn out. Ikot dito sa monitor ko, pero doon sa naka-live, hindi naman. Bakit ganon?
May ilaw naman. Agoy, ako ba yung ikot? Ikot ba ako, sis? Baka pinutulan na ako ng wifi. Yari na. Dito sa monitor kong isa, umiikot. Pero dun sa naka-live, hindi naman. Anyari? Umiikot ka or ako? Hindi ko alam. Hindi naman naikot doon sa naka-live. Pero dito sa monitor ko, umiikot ako. Aragoy, bakit ganon? Kailangan na ba tayo end live? Ikot-ikot ka, host. Yan lang. Yan, di ko alam. Mahina ata yung signal, sis. Ikot pa rin ba? Hindi naman dito sa ibang CP. Dito sa aking BGM na gamit. Sa lapi, hindi naman naikot. Bakit ganun? Ikot pa rin ba, sis? Naikot pa rin ba ako? Bakit ganun? Dito sa isa, hindi naman. Sis, Miss Jed, good morning, sisi. Patid Panalo, mega love shout out. Oo, sisi. Naka-end na si siya. Ayan. Miss Jed, Lodi. Hello, mga Marites. Mga Marites pala. Sabi ni Miss Jed. Naikot pa rin ba ako? Ikot pa rin ba ako, mga sis? Bakit ganun? Hindi naman dito sa isa, ah. Ayan. Sorry, I'm late. Okay lang yan, sisi. Ang importante, nakarating. Ma'am Jed, uwian na. Sabi ni si Sweet. Hindi man. Hindi naman. Ayan. Kanina daw kasi, umiikot ako. Sabi ni sis, Better Sweet. Salamat, sis. Miss Jed. Meron ka dyan, sis, papatamsakan? Ibaba mo na. Ayun, patamsak po dyan kay, Better Sweet sa kanyang upcoming premiere. Mga loves. Asan na yung binaba ni sis Ina? Palitan na natin si sis Better Sweet. Ayan, wala na. Hindi ko na mahanap yung kay sis, kay sis Ina. Yung binaba ni sis Ina ba? OMG! Busy ako kanina. Hi, Life OFW.
I'm back, karang, sabi ni Sis IP. Sis IP, sabi ni Sis Inday. Sis Inday, mega love shout out. Sana all, OFW. Hindi ka naman umiikot. Ayan. Boyet, true idol. Naupo talaga ako. Ma'am Jan Emily, mega love shout out po. Sabi ni Sis IP. Miss Jed, hello. Ma'am Ilocanang Pobre, sabi ni Sis Chan. Ayan, nawala na tuloy yung kay Sis, ano, yung binaba kanina ni Sis Jan. Hindi ko na nahabol. Natamsakan niyo ba yun, mga loves? Yung upcoming premiere ni Sis Emily, ni Sis Ina Vlog. Ikaw, Jan, wala kang ano, upcoming premiere? Buti pa kayo, ang sisipag niyo gumawa ng ano, premiere. Ako, tamad-tamaran minsan. DJ Boyet, true idol. Dahil sa upcoming premiere ni Mommy Sweet, sana all Mommy. Sa amin kasi yung tawag mo sa kanya, Lola na eh. Lola Sweet. Hi, P. Wala ako, Mami. Wala kang Mami. Asan na yung Mami mo? Okay, Mami muna ako. Ayan. Ako naman, Lola. Wala daw kasi siya, Mami. Meron ka naman ata, Daddy. Diba, Sis IT? Meron ka naman, Daddy. Nagkaanak tuloy ako. Ano? Oo nga. Ayan, sige. Kayo na muna dyan yung magmami. Basta pag uwi mo, Sis IP ha, huwag mong kalilimutan. Pasalubong niya. Ano nga yung paborito mo, Sis Lola? Yung paborito mo ba? Gusto mo ipasalubong sa'yo? Oo, may... ano daw? Hala, sorry. Ano, oo, may daddy na. Oo, may daddy na. Sana all. Mabuti may anak na ako sa abroad. Sa abroad. Wala na ako problema sa pagtanda ko. May mag-aalaga na sa akin. Sana all. Hindi daddy. Hindi daddy yon, love niya yon. Kilala ko ba? Kalala ko ba yon, Sis IP? Yung daddy mo. Dating dikit po ako, Ma'am Arlenda. Ayan, tusok na po. Nakikinig ka pala dyan, Lods. Ganun ba yun, Mom? Sweet. DJ Boyet, true idol. Ayaw magpasabit ni Ma'am Arlenda. Aray. Ayan, patusok po kay Ma'am Arlenda Manalang, guys. Mga lalabs.
Tusok po. Ma'am Inday, may love shoutout po, sabi ni Lods Torogi. Miss Jed, sabi ni Sis Tit. Yan ang mga anak, umamin lang yan sa mami. Yeah, ang mga anak, umaamin lang yan sa mami. Sino ba yung mga umaamin dyan? Ako lang ba ang umiikot? Oo, siguro, sis Miss Jed. Ikaw lang ata. Huwag mo na ako tawagin ma'am. Mami na lang. Thumbs up, sis. Hi sis, Manay Lia. May love shoutout Manay Lia. Salamat po sa pagbisita ulit sa bahay ni Tres. Shoutout po sa lahat, sabi ni Manay Leia. Thank you. Nagpapaampon din ako, naghahanap ako ng mag-ampon. Agoy. Ayan o, Lola. Lola sweet. Mommy sweet. Ayan o. Nagpapaampon daw si Lods Torogi. Sino yung gustong umampon dyan? Umiikot ako kanina, Madam Jed. Dam Leia, next year, apo na. Agoy. Apo na daw next year. Lola G, shout out. Haha, sige, paampon na kayo sa akin. Pero wala ako work, gutom kayo. Harang, salamat sa paharang. Manay Tres Maria, shout out. Ayan. Shout out din po sa iyo, Manay Leia. Salamat po sa pagbisita ulit sa bahay ni Tres. Yahoo, magkakaapo na ako, haha. Sabi ni Bittersweet. Kapatid Panalo, salamat ng marami. Sisi Ina, nawala na yung ano mo kanina, binaba, di ko nahabol. Natamsa ka na ata nila. Inday Mirna, Ilocanang pobre, tawang-tawa siya. Sana all. Busy lang, work muna, sabi ni kapatid Panalo. Salamat ng marami kapatid. Ingat po sa pagdadrive. Yung apo ko parang ikakasal na next year. I can give my time, that's all I have. Oh yeah, true idol. That's all I have. Sino ba yung apo mo na ikakasal na next year? Lola. Lola Sweet. Same, Mommy. Agoy. Bilisan nyo na habang may oras pa. Habang may oras pa ba, di ba? Secret. Secret lang daw. Ayaw ko sabihin. Sino yon? Sino yon? Sweet. Lola, sino yon, Lola? Bulong mo sa akin. Si Sis IP ba? Kilala mo yun. Nope. Nope. Ayan, may binabang si Miss Jed. Pabilo ng baby ko. Ayan. Isa din. May baby na pala to eh. Si Miss Jed. I-view nyo daw guys yung baby niya. Teka lang. Kilala mo yun. Si ako to. Si ako to. Hello po, Carlo Official. Si Sir Carlo. Parang nadikitan ko to kay... Kanina ko to nadikitan. Kagabi. Kay ano ata? Kay Sir Naldo. Naldo ba yun? Hello po, Sir Carlo. May love shoutout po. Salamat po sa pagbisita sa aking bahay. Carlo Official. 1985. Shouty all.
Salamat po, Sir Carlo, sa pagbisita po sa akin. Munting tahanan. Thank you po. Sis Ina, Sis Inday, Lods Torogi, Miss Jed, thank you po sa lahat. Miss Jed, mega love shout out Lods, sabi ni Sir Torogi, ni Lods Torogi. Tamsak host, Tres Marias, sabi ni Sir Carlo. Salamat host, ayan. Wala po ako masyado alam dyan, sweet, sa ikakasal bagong salta ko sa team nyo. Team ano yan? Team Chismosa? Ganon? Ayan. Madam Jed, hina ng antina yo. Ikaw ang leader. Haha. Dan Miss Jed, ayan. I have a feeling na ikakasal na ka na Madam Jed. Ayan. Kain yung Naldo po. Ayun. Opo, kagabi yun, Sir Carlo, no? Ikaw yung co-host doon na kumakanta. Kasama si Sis... ano yun? Kalimutan ko na. This war ba yun? Ayan. Salamat ng marami. Makakalimutan ka pala. Hindi. Inaalala ko nga, Sir Carlo. Diba? Naalala ko din naman na parang kay Sir Naldo. Kay Ninong Naldo po, nakalimutan mo na. Makalimutin ka pala, host. Ayan. Medyo, sir, kasi tumatanda na eh. Haha, sweet. Saan siya? Saan siya? Si chubby guy na maitim? Si chubby guy na maitim? Kapatid Panalo, salamat. Sir Carlo, wala ka po ba dyan upcoming live or upcoming premiere? Guys, dikitan niyo po si Sir Carlo. Ayan. Saan na ba yung bahay ni Sis Jed? Di ko pa naitaas. Ayan, pa-view. Na-view nyo na ba? Yung ano ni Sis Jed? Parang ako lang yung hindi pa. Ayan, Sir Carlo, wala ka po ba dyan ipapatamsakan? Ayan, wala pa daw, sabi ni Sir Carlo. Guys, ano nyo na lang po, go to channel nyo na lang po si Sir Carlo. Mabait po yan. Nang aayuda po yan, si Sir Carlo. Haha, sweet, Diyos mio, ayaw ko ng, ano yon. Dan Miss Jed, sabi ni Sis Det, sakit mata ko, Madam Jed. Ayan. IP, sabi ni Sis Jed, wala pa po host. Ma'am Dit, di ka pa pupunta sa buhay na makulay. Ayan. Dit, Inday, OTW. Ayan, i-view ko muna itong pinaba ni Miss Jed. Ayan, ang cute. Cute ng mo dyan, Sis Jed. Baby mo. Miss Jed, Lodi, may single ba dito? Yan lang, hindi ko alam. Naghahanap pa ng single dyan, Miss Jed. Yan, tanungin mo si Sir Carlo kung single pa ba siya. Wala wala tayo ditong wala ditong Dan connect na, Sir Carlo, sabi ni Sis Ilocanang Pobre. Ayan, thank you, Sisi. Iwan lang ng bakas at babalikan ka nun. Nakidikitan ko yun sa Sir Carlo kagabi. Kay Sir, Naldo. Family. Kasi ibibigay ko kay Sweet yung single. Ganun ba? Meron na yan, Sis Miss Jed. Nagpapasaya sa kanya tuwing umaga. Kaya lang hindi nag-live kanina. Ayan, salamat sa paharang, Sis IP. Thank you so much po sa lahat na naandyan, sa lahat ng mga naka-BG, sa mga sumisilip, sa mga napapadaan. Salamat ng marami.
Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Sayawan na. Yung gustong sumayaw muna dyan, mag-exercise. Ayan, pwede na kayong sumayaw dyan. Sis Reggie, thank you so much. Carlo, OTW. Ayan, wala na ata si Sir Carlo. Sir Carlo, andyan ka pa ba? Dan Paul Dikit, kasabahay mo, Carlo. Harang. Jonel Ayan. sa Gyno. Ayaw pa pala si Sir Carlo. Sabi ko, Sir Carlo, umalis ka na. Ayan. Full pack na daw, Sir Carlo. Sabi ni Sweet Tooth. At saka sabi ni Sis Ched, ni Sis Inday Myrna. Ayan. Carlo Dan, sa short mo. Ayan. Ilocana Pobre, thank you po. Babalikan kita mamaya. Ayan. 12:15, sundo na naman sa school. Ayan. Sige lang, Sisi. Ingat. Bababa lang po ako ng short video ko. Okay lang po. Sige po, Sir Carlo. Ingat, B. Ingat, B. IP. Dito lang host, baka BT. Naka BT. Midroll. Midroll host. Yan sisi na ano, yan na front na yan. Yung may bulaklak dyan na yellow. Yellow bell ba yung tawag dyan? Tatanggalin ko yan. Tapos yung sa gilid. Tapos doon ko itatanim sa may bakod sa dulo para buwelo yung paningin dito. Walang harang. Kapag umulan na, alisin ko yan lahat na nakaharang din sa harap para buwelo yung mata. Lalagay ko doon sa may gate, doon sa pinakadulo. Ayan na po, may binaba pong short video si Sir Carlo. Pa-view po, pa-view. Lahat na ba lahat na po ba naka kay Sis Jed sa kanyang pinapabyong short video kay bibi niya? Gyno. Palitan na natin sis. Ipalit na natin si sis tuloy, si Sir Carlo. Si Sweet, tinamad ako magpunta sa Makulay. Dan Harang host, Dan. Salamat po, Sir Carlo. Punta na, Ma'am Dit. Si Ina, thank you. Sa dumikit sa akin, lahat, babalikan ko kayo. Lahat mamaya. Kunti, ha? Dito pa sa work. Ayan. Salamat po, Sir Carlo. Kahit nasa work ka po, sumilip ka po sa aking bahay. Salamat po ng marami. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ayan. May binaba na naman si Sis Jed. Pa-view dito, may matutunan kayo. Ano kaya yan? Kayong sumasayaw yan. Hindi ako marunong sumayaw, sis. Ayan, Mobile Legends. Ayan, idikit ko na po to sa iyo, Sir Carlos, si Tres Marias Disikan ko. Si main ko kasi nakadikit na yun sa iyo. Tusok 28. Ayan, i-view nyo na yung daw. Meron kayong matututunan dyan. Sabi ni Sis Ched. Kapatid Panalo, salamat ng marami kapatid. Ayan, salamat din po, Sir Carlo. Salamat. Dan Carlo Official, sabi ni Sis Dit.
Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot. DJ Jonel sa Gino. Ayan, pini Lods. Cooking time, Lods. Kinig lang. Here. Ayan, salamat, Lods, Torogi. Ayan. Luto na anak, gutom na ako. Sabi ni sis, ni Bittersweet. Pedro Lorenzo Jr. Hello po, sir. Hello po, newbie here. Newbie lang here. Teka lang. Hindi ko ng jacket si Sir Pedro. Ayan, meron na po kayong jacket, Sir Pedro. Silipin ko nga yung bahay ni Sir Pedro. Ah, Ninja. Sino po to si Sir Pedro, guys? Ninja pala eh. Sino yan? Watching from Baguio. Ayan, Baguio City. Hello po, sir. May club shoutout po. Kamusta po ang Baguio? Hindi pa ako nakarating dyan. Sana soon makarating din. Salamat po, Sir Pedro, sa pagbisita po sa aking bahay. Wala po ba kayong main channel? Ano po yung main channel nyo po? Ayan. Asa na ba yung mga binaba dyan ni Sir, sino yung mga nagbaba dyan? si Sis Jed. Tapos na po ba kayo sa nakasabit, mga loves? Kay Sir Carlo? Asa na ba yung matututunan dito? Sabi ni Miss Jed. Tingnan nga natin kung meron talaga tayong matututunan doon sa binaba niya. Wait lang ha. Hinapin ko dito. Sabi ni Sir Carlo, Miss Jed, OTW po. Ayan. Salamat po, host. You're welcome po, Sir Carlo. Carlo Agassi. Sabi ni Miss Jed. Sis Ina, thank you, Sis Ina. Makapunta ka doon, Tres. Kailan? Kailan kaya? Wala po. Sa isang city ko meron. Ayan. Salamat po, Sir Pedro. Sa pagbisita po sa aking live. Chef Turugi, dagdagan mo yung niluluto mo. Madami kakain sa inyo. Ayan. Pupunta tayo doon after ng live po. BG lang, laptop host. Vice, ano yun? Vice na ako. Miss Jed, Dan, sa magandang aso mo, sabi ni Sir Carlo. Ilukanang pobre, OTW. Ayan, nanunukli na si Sir Carlo. Dan, subscribe na po. Salamat po, Sir Pedro. Thank you so much po. Thanks, Sir Carlo. Ayan. Sa IP, Ilocanang Pobre. Agoy, boss. Ilocanang Pobre. Ayan, Agoy. Hindi ko pa napupuntan yung matututunan. Ako po, ano yun? Oo, Sisi. Ginawa ko na rin to, Sis Jed. Kain po, sabi ni Manay Lea. Salamat, Manay Lea. Thank you sa pagtambay. Salamat ng marami. Nagawa ko na to, Sis Jed. Kung paano magpalabas ng laman ng ng meatloaf. Kain po, ayan. Yung makikain. Yun, makikain na lang tayo kay Ma'am Leia. Oo nga, kasi siya yung nagyayaya. Mag-unos dili ka diha kay gisuko ko nimo. Ano yun? Kay gisuko ko nimo. Ang cute naman ang salita niyo dyan. Sis Inday Mirna, salamat Sisi. Sarap luto ni Dam Leia. Ayan. Ma'am Ilocanang Pobre, Dan, sa short video, laro mo po, ma'am. Makikain na lang kami kay Ma'am Leia at tinatamad na ako magluto. Agoy. Huwag kang tamarin. Marami kang pinapakain dyan, Lud. Sinigang na bangos po ulam. Hihi. Ayan. Sarap yan, sis.
Masarap yan, Manay Leia. Miss Jed. Tapos na ako dun sa ano mo. Nagawa ko na yun, Sis Jed. Paborito ko yan, bangus. Ayaw Bisaya, Ayaw Bisaya, ibos. Ano? Ayaw Bisaya, ibos. Ilocana pobre kay lisod kaayo, maaabtan. Ano daw? Ayaw Bisaya, ibos. Ilocana pobre kay lisod kaayo, maaabtan. Maabtan. Hindi ko alam yun ha. Wala ko naintindihan. Yung mga anak ko, nag-baby talk. Nag-baby talk. Sila. Sila lang nakaintindi. Hindi ko sila maintindihan. Kahit nga ako, hindi ko maintindihan eh. Ano ba yung mga sinasabi niyo dyan? Masabtan. Yung masabtan, maintindihan. Ganon. Kasabot man ka diha. Naintindihan mo man. Ganon. Naintindihan mo man. Ewan ko sa inyo. Shoutout po sa 12 Eyes na naandyan sa taas. Sa taas talaga. Salamat po ng marami sa pagtambay po sa live ni Tres M. Salamat po. Thank you so much. Ayan. Di ko na naisabit yung mga binaba ni Miss Jed. Puntahan nyo na lang guys yung mga binaba dyan ni Miss Jed. Post, i-video mo yan. Need mo yan sa farm. Agoy. Sabit ko nga to. Oo, nagawa ko na to, Sisi. Na-upload ko na to doon sa FB page ko sa ano. Parang na-upload ko na rin yan dito sa aking ano. Sino to? Si Jed Kasani. Ikaw to, Sis Jed. Pahingi Jack. Ayan, Sisi, meron na. Ayan, sabi ni Sir Pedro, si Sir Pedro, nakaintindi rin sa mga sinasabi niyo dyan. Ano ba yan? Salitang Ilocano ba yan? Mga sis? Makting ay agiw in dakayo in aagi? Ano yun? Hindi ko maintindihan. Mapting ay agiw in dakayo in aagi. Bittersweet. Naintindihan mo ba yung mga sinasabi nila dyan? Hindi ka lang, Sisi. Hindi ko makasabit yung ano mo, yung link mo. Miss Jet, saan na yun? Nawala na tuloy. Ano daw? Kastamit Kenta Kabsat? Kastamit Kenta Kabsat. Kabsat lang, naiintindihan ko. Ano yung ibig sabihin, sis, ng kabsat? Kaibigan? Good day sa inyong lahat, mga kapatid, sabi ni Bro Pedro. Ganun ba yun? Basahin ko nga ulit. Asa na yun? Sinabi ni Sir Pedro. Mapting ay agiw in. Dadako, dakayo am in aagi. Hindi ko naintindihan pa rin. Ayan, basta yung ibig sabihin daw, sabi ni Lods Torogi, good day sa inyong lahat, mga kapatid, sabi ni Bro Pedro. Aba, may kalahi siya, di na rin maintindihan. Sabi ni Sir Pedro, kan kana iyo, igurot po, magandang ara sa inyo mga kapatid. Mga kapatid, yun po, meaning. Ganun pala yun. Magandang araw sa inyo mga kapatid. Yun po ang meaning. O, diba? Ang dami na naba dyan si Miss Jed. Napuntahan nyo na ba, mga lalabs? Ang daming binaba si Miss Jed. Parang wala akong napuntahan kahit isa. Bahala ka dyan. Busy ako dito magbasa. Agoy! Ano to? Ano to? Sexy dance. Ayan na nga.
Sana all. Sexy talaga. Sexy dance. Ayun no, merong ano dyan si, binabaling si Sis Jed. May matutunan daw kayo dyan paano sumayaw. Ayan, puntahan nyo na lang po yung mga nasa baba na yan. Gusto mo sumayaw, sweet, gawin mo to. Oo nga eh, nakita ko na yan, sis. Balikan mo to, Rogi Lods. Igurot po si Sir Torogi. Big love shout out po, sir. Ayan. Lods, yung ano ba, yung, ano nga yung katabi ng Baguio City? Yung Sagada? Yung Sagada. Benguet. Mga igurot na yon. Yung doon. Ayan o, tawang-tawa si Miss Jed. Nakita ko nga, Miss Jed, yung sayaw mo. Di ako noon marunong. Di ko yun matututunan. Galing ni Madam Jed. Kailan, Pedro? Kailan? Pedro, mega shout out. Mountain Province, yun dudes. Part din po ng Cordillera. Sabi ni Sis Ina, sexy ng sayaw mo, Miss Jed. Oo nga eh. Ayan, patusok po sa upcoming premiere ni Sis Ina Vlog. Ang galing sumayaw ni Miss Jed. Oo nga, nagulat nga ako. Malayo po yun sa Sagada dito. Mga 5 to 6 hours trip po. Malayo pa pala po yun from Baguio City. Pero parang ang ganda doon, no? Parang ang ganda ng Sagada. Kailan kaya ako makakarating dyan? At saka Baguio. Di pa ako narating ng Baguio. Malayo kasi from Bicol. Thanks, IP, sabi ni Sis Jed. Next year, Tries. So mag-sponsor si Sweet. Oo nga eh, sexy talaga yan. May tattoo pa sa puwet. Di ba, Sis Jed? Meron ako nakitang tattoo. Naubo. Nabiyو ko na yung lahat, Sis Jed. Dinikit ko na rin to ang aking ninja. Sana all, no? Thank you po, 14 Eyes, na naandyan po. Salamat na marami sa support kay Triz M. Salamat po. Thank you so much. Gusto kong mapuntahan sa Baguio, yung mga strawberries doon, di ba? Parang ang sarap mamitas. Kailan kaya ako makakapitas doon? Tapos i-vlog natin. Idikit ko sa iyo, main ko, Miss Jed. Busy pa sa edit. Mag-i-edit siya. Sana all. Tambay na sis. Okay, CCIP, salamat na marami dyan. Sir Carlos, salamat po. Tara next year. Tara next year daw. Latinidad, Benguet. Home gate na. Okay, Sisi. La Trinidad. La Trinidad, Benguet. Thanks everyone sa mga nag-view. Mwah. Sisi, na-view ko na yun lahat. Nadikit ko na rin si Tres Maria Sican. Miss Jed, replay ko live mo. Nabatian.
Nahaharangan kasi ng heart, eh hindi ko nababasa ng maayos. Miss Jed, replay ko live mo. Nabatian ko. Maritisan ninyo ni Kwan. Ganon. Ano yun nabatian? Narinig? Excuse me po. Nakatay yung lalamunan ko, guys. Maritisan ba doon sa live ni Sis Jed? Mai-replay nga din mamaya. Salamat mga nagtamsak, sabi ni Sweet Tooth. Ma'am Dit, ayan. Andun ka, Sweet, nabatian ko. Ako ba wala doon? Sir Carlo, salamat Sir Carlo. Kahit nasa work si Sir Carlo, nakatambay pa rin sa live. Salamat po na marami sa support. Kailan po yung live mo, Sir Carlo? Para mapuntahan din po kita. Thank you po sa lahat. O, diba? Huwag daw maingay, sabi ni Sis Dit. Ayaw, aringasa, mandit. Ano yun? Aringasa. Ano yung aringasa dyan? Lahat bang pumunta dito na ilist ko ba? Nailista ko ba? Parang hindi. DJ Boyet, Tube Idol. Thank you po, 16 Eyes. Sabi ni Sir Pedro, madalas din po ako sa mga pinsan ko dyan sa Iriga, Kamsor. Taga Bicol po pala kayo. Opo, Sir Pedro, taga Sorsogon po kami, yung farm po namin dito sa Sorsogon. Pero po sa Albay, meron din po kaming bahay. Doon ako nakaresidente sa kabilang bahay. Albay, sa Ginubatan Albay. Maipon, Ginubatan Albay. Malapit sa paanan ng Bulkang Mayon. Kaya lang, bihira namin mapuntahan. Every napunta sa La Mother Friday. Naglilinis-linis doon. Kasi dito kami mas madalas. Kasi dito yung aming, bukid. Medyo po nasa bukana pa ng Bicol yung Iriga, yung Kamsor. Medyo madistansya pa sa Sorsogon. Ayan si Ma'am si Sis Leia, din to po, Bicolana din. Sis Leia, magkaling Leia. Excuse me po. Naubo ako. Kumain lang naman ako kahapon ng mangga. Tapos inuubo na ako. Agoy. Pero po, Sir Pedro, hindi ka naman po Bicolano. Yung pinsan mo lang po ba? Yung Bicolano. Gatchitorina, Kamsor, ayan. Gatchitorina. Tama ba yung pagkakabasa ko? Gatchitorina, Camarinesor, si Cislia. Nasa Bukana pa kayo, sis, no? Kami nasa dulo na ng Bicol. Pero ang pinakadulo ng Bicol ay Isla, yung Masbati. Patusok po sa upcoming premiere ni Sis Ina Vlog. Tusok na ako doon, sis. 2 tusok na. Kahit na anong tagal. Opo, hindi ako Bicolano. Igoy. Igoy po ako. Yahoo! Ano pong igoy? Igorot? Ano yung ibig sabihin ng igoy? Yahoo! 'Di ba? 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 'Di ba?
hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands.
Parang Kastila dito, sir, yung mukha mo, oh, Sir Pedro. May lahi ka po ba, Sir Pedro? Parang may lahi kang Kastila or Chinese? Yung mukha ba? Short term ng Igorot. Kaya wala nagkakaintindihan kayo ni Sir ni Lods Torogi. FBI po yun, yung Igoy. FBI, yun yung Igoy. Igoy po, short term ng Igorot. Ayan. Kaya pala nagkakaintindihan kayo ni Lods Torogi. Si Lods Torogi pala, binaliktad yung pangalan, oh. Baliktarin mo yung Torogi niya ay Igorot. Nice name. Ayan. Matagal na po ako hindi makauwi dyan sa probinsya ng mga magulang namin. Ayan. Diyan ka na, sis, nakatira sa Maynila. Sis Jan, Emily, salamat, sisi. Ikaw na yung next na mag-live sa akin. Mga 30 minutes na lang tayo, guys. Ang susunod si Sis Jan, Emily. Asan na yung ano ko? Nawawala. Laki na kaming Manila. Ayan. Sana all CC. Hindi ka na marunong magsalita ng Bicol. Nakalimutan mo na. Sir Pedro, nakatira po ba kayo ngayon, sir? Sir, baka pag nakapunta kami ni Bittersweet. Magkita tayo dyan, sir Pedro. Mamala, hello Mamala, harang. Sisi, Jasmine, happy lunch time sa lahat. Ayan, salamat Mamala, Sis Jasmine. Thank you so much sa pagbisita sa aking live. DJ Boyet, Tube Idol. Hi, hello, Tamsak. Ayan, Sisi, mega love shout out. Sabi ni Sisi Anthony Abby, sorry, nasa work na. Ayan, salamat po, Sisi Anthony. Nakakaintindi pa naman ng konti, hihi. Yung magayon, Sisi, naintindihan mo? Magayon ako, daragang magayon. Ma'am, mega love shout out. Sabi ni Sis Ina Vlog. Kapatid Panalo, salamat po ng marami. Si Lutz Torogi, isama niyo po dito para may tour guide po kayo. Hihi. Babalik na yan sa ibang bansa, Sir Pedro. Nagbakasyon lang siya ngayon dito sa Pinas. OFW po yan. Lutz Torogi, saan ka nga? Sa ano? Saang bansa ka nga? Ayan, sabi ni Sis IP, Sir Anthony. Dito lang host, tulog muna ako, 20 minutes. Okay lang po yan, Mamala. Nag-live ka kagabi, hindi ako naka-attend. Ma'am Jasmine, mega love shout out. Sabi ni Sis Ina Vlog. Iyo po, Manay. Ayan, iyo po, Manay. Sis Chan, thank you. Miss Magkaling. Sabi ni Sis IP, ayan, sa lugar ng mga Arabo Lods. Saan ba yung lugar ng mga Arabo? Saan ngayon? Lugar ng mga Arabo? Jeddah? Tama ba? Hi, Ina. Middle East. Hi, Ina Vlog. Sabi ni Sis Jasmine. Sabi ni Miss Jed, thanks sa mga dumikit. Ayan. Ayan. Keep safe po, Lods Torogi. Sabi ni Sir Pedro. Kailan ka babalik, Lod, sa Middle East? Hello po, Ilocanang Pobre. Sabi ni Manay Leia. Salamat, Kabsat. Anong ibig sabihin ng kabsat, kaibigan?
Take me to your heart. Replaying. Take me to your song. Take me to your heart. Replaying at Torogi Vlog. Agoy, ano nangyari? Tika lang. Agoy, freely na naman. Nawala yung music ko. Bakit? Ay, kabsat, kapatid. Okay. Kapatid pala yung ibig sabihin ng kabsat. Bukas na yung flight mo? Oh, ang bilis naman. Ingat na lang, Lods Torogi. Bukas na pala, no? Bye-bye, ano ka na din, Pinas. BJ lang ito host, busy na ako. Ayan, salamat Miss Jed, Sisi, thank you so much. Jasmine, thank you, OTW Idol, sabi ni Sir, ni Lods Torogi. Kapatid pala, ibig sabihin ng ibig sabihin. Nice, kapsat. Oo, Sisi, no, ang ganda, no? Kapsat. Kapatid. Hello, kapatid. Hello, kapsat. Ang ganda. Iyon ko nga. Para hindi ko makalimutan. Ayan. Ikaw, sabi ni Mama Lorian AP Vlog, Ma'am Ina, shouty. Ikaw ba tong kumanta at Lods Torogi Vlog? At Torogi Vlog, sabi ni Sis Jasmine, kung ikaw daw ba yung kumanta ng Take Me to Your Heart. Siya yan, Sisi. Kapatid Panalo, salamat ng marami. Ito si Kapatid Panalo TV. Hello, Kapatid Panalo, sabi ni Sis Jasmine. Kapatid Panalo, mega love shout out. Yes po, Ma'am Jasmine. Ayan. Yun, Sisi. Galing po. Magaling yan. Naupo talaga ako. Lang guys, ha? Iinom muna ako ng water. Sabi ko, kakapi ako ay iinom ako ng water. Ito pala kape yung kinuha ko. Ayan. Ma'am Dit, ayaw aringasa. Ano yung aringasa? Anong ibig sabihin ng aringasa? Ayan, Sisi, ako din, nagtimpla ako ng kape. Akala ko, mag-iinom ako ng tubig. Kape pala. Jasmine, may love shout out kapatid. Sabi ni Kapatid Panalo. Anthony Taberna. Anthony Taberna. Sabi ni Miss Jed. Wala na si Sir, si Anthony. Nasa work yun.
Sabi ni Sir Pedro, manganta ko si picnic, pik, ano yun? Pinikpikan. Happy lunch to all. Lods Dorogi, mamimiss mo, pinikpikan kung andun ka na Middle East. Manganta ko. Manganta ko. Parang ano yun, Sir, Sir Pedro, yung mangan, parang salitang Kapampangan yun ah. Diba? Mangantamo. Parang mangantamo. Mangantamo ba yun? Kasi dati nag-work din ako dyan sa sa Angeles City, Pampanga, sa isang industry. Kaya natuto din akong kunti lang naman. Mangantamo, mangan, pabilan, parang pabilan, pabili. Tapos yung maganda, malago. Malago ako. Ano yun? Sandali. Sabi ni Sis Jasmine, Miss Jed, Japanese word yan, stress, aringasa. Ibig sabihin, I love you. Oh, talaga ba? Aringasa? I love you? Katimpla ko lang, Ma'am Dit. Sis, pakibaba mo ko, sis. Thank you. Ayan. Sino na ba yung pili nating isabit dyan? Sis, ibaba mo nga rin yung bahay mo, bittersweet. Isabit natin. Sino ba yung gusto magkabit dyan ng bahay? Sis Jasmine, meron ka bang upcoming premiere? Ayaw kasi gumana tong CP ko eh. Walang to eh. Ayaw umandar. Ayaw mag-response. Sino ba yung may mga upcoming premiere dyan? Sis Jed, baba ka nga ulit ng ng short read mo dyan. Bittersweet, yung upcoming premiere mo sis, ibaba mo. Ayaw kasi gumalaw tong CP ko. Hanggang basa lang to. Sabi ni Sis Jasmine, hi Dit, makanip, going sa'yo. Ayan. Manganta mo, kene. Ano yun? Manganta mo, kene. Mo, kene. Kakain tayo dito? Ganun ba yun? Nakalimutan ko na, Lods. Yung mga, basic na salita ng Kapampangan. Basta yung natatandaan ko lang, malago ako. Malago. Maganda. Thank you, Jasmine. Sabi ni Sis Dit, ayaw aringasa, sweet. Baka RTIA tayo. Ano ba yung mga sinasabi niyo dyan? Hindi ko naiintindihan. Jasmine, sabi ni Miss Jed. Ayan, tawang-tawa si Sweet. Ma'am Ipim, Ma'am Mamala, salamat. Arigato. Arigato. Ibig sabihin ng aringasa, host. Ayun. Ano yun? Bakit parang may nabasag? Teka lang, silipin ko nga. Parang may nabasag dun sa kusina. Ayan, yung aso. May binasag na doon sa kusina. Kung ano-ano yung mga sinasabi niyo dyan, ha? Hindi ko naiintindihan. Kaluguranda ka, host. Kaluguranda ka. Ano yung ibig sabihin nun? Iniibig ka nun? Mahal kita, ganon? Dan, Jasmine, sabi ni Sis Dit, nabasag ang kape. Oo nga, ang lakas diba? Narinig nyo ba? Narinig nyo, diba? Ang lakas. Hindi ko makita kung saan banda. Nagwala na siguro si Mother doon sa labas. Ayun, may nabasag na host. May pusa siguro. Hindi ko nga makita. Pero di ba ang narinig mo ba dyan? Ang lakas, di ba? Nagwala na si Mother. Si Mother dear. Doon siguro sa labas. Kasi kapag naka-mic,
Ang lakas ng mga ano sa labas. Naririnig talaga. Nabasag ang kape. Ito yung kape ko, oh. Hindi naman. Tumulo yung tasa. Tumulo yung tasa po. Hihi, nabasag kape. Grabe. Yung kape talaga yung nabasag. In time here na, Sisi. Magla-live ka na mamaya. Sis IP, salamat Sisi. Sabi ni Miss Jed, gusto ka daw niya host galuguran da ka. Sis Jan, salamat Jan. 19 viewers, salamat po sa 19 eyes na naandyan. Sana all. Ko talaga, boring yung live ko, pero meron naman tao, di ba? Kahit pa paano. Salamat po sa lahat ng suporta nyo dyan, mga lalabs. Salamat po ng marami. Makapag na nga muna. Oo, Lods, magkapi ka na. Kapi ka na dyan. Ayan o, ako nga o. Sabi ko, tubig yung kukunin ko dun sa kusina. Kapi pala. Sarap magkape. May halong emotional. Hindi makadot-dot. Ayan. Sabi ni kapatid Panalo. Okay lang yan kapatid. Basta ang importante dyan, nakita kita dito. Ayan. Thank you so much kapatid Panalo sa support. Ingat po sa pagdadrive. Ito si kapatid, laging nagdadrive to araw-araw. Diretso lang po yung tingin, sa unahan lang. Kapatid Panalo, huwag titingin sa, ano dyan, sa mga tumatawid na maiiksi yung short. Ayan, salamat po, Sir Pedro. Enjoy your coffee, Lods Torogi. Kay Lods Torogi pala, akala ko sa akin. Oh, Lods Torogi, enjoy daw your coffee. Akala ko sa akin. Mana sa mami, magkape din. Nagkape din yung Oniko Iko. Akala ko, ako sinabihan ni Sir Pedro na enjoy your coffee. Si Lods Torogi pala. Mainit sa Pinas, wag na magkape. Ayan, adik ako sisi sa kape. Alam mo yun. Kahit tanghaling tapat. Diba? Ngayon nga, 12:49. Pero nagkakape pa rin ako. Natawa si IP. Salamat bro, Pedro. Salamat kapsat. Haha, mami. Pag mainit VIP, masarap magkape. Magkape. Oo nga eh. Masarap talaga magkape. Sisi Just Mini, salamat. Marami. Kahapon, ni-replay ko yung ano mo, upcoming, yung premiere mo na hindi ko napuntahan. Ala, hindi ko na naibaba yung ano, pinapababa ni Sis Ina. Teka lang. Ay, ito nagbaba si ano. Ayan. Teka lang po. Ayan, buti naman, nagbaba ka ng premiere mo dyan. Naghahanap ako ng isasabit. Ayan, patusok ko sa upcoming premiere ni Sheffy. May gusto ako, ano yan? May gusto ko ako puntahan na nakapihan sa Baguio. Ayan. Sama ko doon si Sweet. Ayan, patusok po sa upcoming premiere ni Sir Sheffy, The Explorer. Nabubulol na naman ako sa Explorer na yan. Sisi Manay Leia, salamat. Sis Chan, thank you so much. Kain po tayo, ayan. Hugot pa more. Pumuhugot si mami nyo, si lola namin. Mami nyo siya, lola ko yan, si Bittersweet. Haha, ko iho, idaan mo na lang muna sa kape. Ayan, tawang-tawa si Sis Dit at si Lods Dorogi. Sabi ni Sisi Jasmine,
Ilocana Pobre, Central to Chimsha, Chong, Ferry, replaying. Bala kayo dyan. Bulol ako magbasa. Ayan pa, tusok po sa upcoming premiere na nakasabit sa taas. Nag-iwan po kayo ng bakas para masukian kayo. Tambay lang sis, lunch muna. Ayan. Salamat sisi. Mag-ano na rin ako. Mag-i-end live na rin ako after ilang minutes na lang ba? Mga ano pa, mga 10 minutes, mga 15 minutes. Just mini dance, sabi ni Miss Jed. Yes, nakita ko si Madam Maylene doon sa Tamsakan. Kinumusta ko. Ngayon, nakalive ba ngayon si Sis Maylene? Saan na Tamsakan sinasabi mo? Kinumusta mo? Thanks po, Ma'am Jasmine. Diyan sa nakapin. Ah, okay. Ayan, lumabas na si Bittersweet. Ngayon lang naka-full charge. Ayan, Miss Jed, dito sa Korea in the Philippines. Ayan. Dan na daw si Jed. Ngayon lang naka-full charge. Ayun. Bakit pa ulit-ulit yung ngayon lang naka-full charge? Parang may galit ka ha. Parang pinapakita mo talaga na ngayon lang talaga naka-full charge ka. Bakit sunod-sunod? Naniniwala naman ako na ngayon ka lang naka-full charge. O diba, sis Dit? Akala ko ako lang yung nakahalata. Grabe siya. Flooding. Naghahang ba yung CP mo dyan, sis? Ano ba yung gamit mo? Nakalapi ka ba? Ah, nakalapi ka ba dyan? Bakit flooding ka? Dan premiere ni Sir Sheppy. Ayan. Ngayon lang na... Oo nga, sunod-sunod. Andiyan na naman siya, oh. Nagluloko ang CP mo. Kailangan mo nang itapon yan. BG lang ako, kapatid. Ayan, salamat po, kapatid Panalo. Salamat. Manay Lia, salamat po sa pag-stay. Thank you so much. Ngayon lang ano ba yan? Ngayon lang naka-full charge. Thanks, everyone. Maya ako balik pag-live ko. Kasi tahimik na ako. Anong oras ka magla-live, sis Michet? Nagluluko ang CP ko. Di ko mabitawan. Naglulukuan si ko, di ko mabitawan kasi kailangan ko pa. Kaya nga parehas tayo. No choice, kailangan magtiyaga tayo. Sweet, yung inaakyat mo, ang taas, buhay, o rest. Ayan, tamsakan nyo yung nakasabit. Tamsakan nyo po yung nakasabit. Yap, maganda doon, Ma'am Jed. Idaan na lang sa kape kasi hindi naman natin siya kapiling.
May mga pa, ano talaga kayo dyan ha? Ang dami niyong natututunan. Yung mga hukay sa kape. Si Sis Bittersweet. Ano yung hugot mo sa kape, sis? Coffee with chippy. Danpin. Ayan, sabi ni Sis. Thank you, Sisi. Oniko iho, it's okay. Ang mahalaga, nagmamahalan. Nakikita mo ba dyan, sis, yung ano ko? Yung buho ko, ang iksi na, oh, binawasan ni Dos. Dati kapag naupo ako dito, nauupuan ko to, ngayon hindi na. Maiksi na, oh. Hanggang ano na lang. Hanggang baywang. Sir Carlo, salamat po, Sir Carlo. Thank you so much po, Sir Carlo. Nabubulol ako sa pangalan ni Sir Carlo. Haha, kabsat Pedro. Asan si Sir Pedro? Wala na eh. Si Sir Carlo na lang yung nakikita ko. Andiyan pa ba si Sir Pedro? Ayan, andiyan pa pala. Sorry naman, hindi ko nakita. Paano na yung mata ko, malabo na. Parang jowa pala si Pino po. Nagluloko din. Joke. Aragoy. Nagluloko pala. Kapatid Panalo, Sir Carlo, thank you so much po. Harang Sisi, hala pa din. Haba pa din. Mahaba pa din ba? Hindi ah. Exit na lang to. Tingnan mo. Magandang dilag, puso ko yung Maiksi na lang. Mami, tama ka. See? Mami, always right. Haha. Sisi Chan, Emily, salamat Sisi. Sisi, mag-ano ka na, set up live ka na. Kasi, ano na eh, kailang oras na ba ako? Ayan, malapit na tayo. Kunti na lang. Mga 5 minutes na lang or 6 minutes, ganun. Mayaman ako, Tres. Mami na ako. Mayaman ka na sa anak, ganun. Big love shout out, Sheffy. bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang Ilan anak mo, sweet? May mga ampon yan, si Sweet. nagkakabaliw? Ano ang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Naka-live ka pa pala. Opo, madam. Ano ako? 3 hours kasi ako, madam. Every, TTS. Patamsak po sa nakapin, mga loves. Sis Bittersweet, nakatamsak ka na ba sa nakasabit? Patamsak po sa nakasabit, maluoy. Maluoy. Maluoy kayo, mga day. Mga inday, maluoy kayo. Paano sa nakapin? Nagpapaampo na ako, Ma'am Dit. Sabi ni Lutz Torogi. Doon ko nga nakita si Madam Maylene. Ayan. Tusok na rin ako dito. Wala na ako maitusok. Tusok na si Maine at saka si Trez M. Tusukin ang nakapin. Bago tayo magpaalam, mga loves, malapit na tayo mag-end time. Kain na aketch kasi nagutom na aketch. Pero sa kape pa lang, nabusog na ako. Haha, sabi ni Madam.
Team Igit. Ayan na, oo, nagsipaglabasan na yung mga Team Igit dyan. Mistisang kabayo, ang palayang kulubot. Mistisang kalabaw. Sana all, may kalabaw. Mistisang baka, wala. Kahit kanina pa, ikot ng ikot ka. Ah, umiikot ako dyan, madam, sa'yo. Agoy, hilong-hilo ka na yan, madam. Turogi, paampon ka na, masarap magluto si Sweet. Oo, puro matamis. Ngayong team, ano yun? Ngayong team, igit. Dapat higi na lang. Excuse me po. Anong higi? Guys, tusukin nyo yung nakapin. Hindi pa dyan nakatusok. Ma'am Dit, di ako magaling magluto. Ayan, magaling yan gumawa ng ng minatamis. Dapat team legit. Ewan ko dyan, bakit igit? Bakit igit? Ang pangit naman, igit. Iba yung meaning yan sa amin. Ayan, salamat po ng marami sa lahat. Sa lahat po ng nakitambay sa aking live. Salamat po ng marami. Dan sa nakapin. Ayan. Thank you po, madam. Salamat ng marami. Salamat po sa lahat ng tumusok dyan. Mag-sit up ka na, sis Chan, kasi ayan, paabutin natin ang mga, kahit mga 10 minutes pa. Mga 7 minutes pa. Para sigurado. Baka mamaya, bigla na naman kulangin ako sa minutes. Nung nakaraan, 2 hours and 52 seconds. Oo. 10 minutes na lang, 10 seconds na lang para mag 3 hours. Di pa napunuan ba? Ang di magtamsak, ang pala yung kulubot, ang di magtamsak, magkakapigsa sa noo. Yun lang. Kitang-kita talaga yun kapag sa noo. Tamsakan nyo na guys, yung nakasabi, kung ayaw nyo daw magkapigsa sa noo. Sige, hihihi. Masarap pala magluto. Hindi magtamsak sa nakapin, magkakapigsa sa noo. Iyan naman, umiikot na naman. Naikot ba ako, madam? Parang hindi na. Sa iyo ata, madam, yung may mahina yung signal. Boss Ilocana, sabi ni Storogi. Lord Storogi, patamsak sa nakapin. Namimilit, no? Patamsak sa nakapin, Lods. Kung ayaw mo magkapigsa sa noo, tamsakan mo yung nakapin. Boss Storogi, nagtamsak ka? Oo nga, magkakapigsa sa puwet. Akala ko sa noo, nagiba na pala, sa puwet na ngayon. Tapos na po, sabi ni Madam. Oo, si Madam, tapos na talaga. Sabi ni Sis Just Mini, playing Bittersweet. Ayan. Salamat, Sisi Just Mini. Ito si Just Mini. Maganda na. Mabait pa. Salamat. Beautiful Just Mini, sabi ni Sisi Bittersweet. Dana ako kanina pa. Ayan. Sabi ni Dodds Torogi. Takot ka? Magkapigsa sa noo. Kanina pa dyan sa nakapin, puro hugot. Kanina ka pa dyan, puro hugot. Thank you, Sisi Just Mini. Salamat ang marami, sis. Ayan, magpapaalam na tayo. Sir Pedro, salamat po ng marami. Pigsa means lakas power. Lakas power. Ayan, magpapasalamat na po ako kasi mag-i-end live po na magla-live after ko, si Sis Jan Emily Channel.
Isupay, kabsat, ano daw? By Tres Maria. Salamat, madam. Salamat po. Ayan, nais ko po muna magpasalamat sa lahat po ng bumisita, nagtambay sa aking live ngayong Thursday. Kanina yung nakita ko ditong nauna sa bago, si Sweet, si Better Sweet, si Loving Sky Mix Vlog, si Sir Eric, si Manoy Eric, si Sir Oyi Vlogs, si Sis BP, Sis Dit, Sis IP, Sis Grace Castillo, si Manoy Nelo, si Rosdar, Mix TV, si Ma'am Araceli, si Madam Skade, si Chef Darwan, Sheffy, si Sir Sheffy, si Pangs TV, si Ami Jimenez, si Nils TV, si Sir Kapolong, si Sis Ina Vlog, si Kapatid Panalo, si Sis Erigi, si Lods Torogi, si Sir Jerry, si Inday Mirna, si Sis Chan Emily, si Sis Jed, si Sir Carlo, salamat marami Sir Carlo, kay Sir Pedro Lorenzo Jr., salamat po Sir, si Mama La, Lorian AP Vlog, si Sisi Jasmine na maganda, si Manay Leia, Magkaling Leia. Salamat po ng marami. Wala na ba ako nakalimutan dyan? Yung mga team, Team Igit. Thank you so much sa support kay Tres M. Ayan. Yan, tapos na si Bibay. Ayan. Salamat po. Salamat ng marami. Bye-bye po. God bless. Ayan. Salamat po, Sir Pedro. Sis Ilocana, thank you. Madam, salamat. CCIP. Oo, si Inday Mir na yung next. Magkasabayan pala sila ni Sis Chan, Emily. Huwag ka na magpasalamat sa akin kasi hindi na ako babalik. Kung magpasalamat ka, grabe siya. Kay nagpaharang. Oy, sabi ni Madam, bye all. Iyan, tapos na. Sige, bye. Bye to all. Salamat, Sisi Bittersweet. Salamat. Ang marami sa inyo. Bye-bye. God bless everyone. Bye. Ito sa inyo. Thank you po. Salamat po ng marami. Magkita-kita po tayo ulit sa Saturday. Ayan. Maglalay po ulit si Tres sa Saturday. Sa ganitong oras pa rin, 10 a.m. to 1 p.m. Bye! Boom! Ano yun? Boom! Right?